Umano'y grupo ng mga kawatan tinarget ang isang mall sa Calasiao. 6 na sospek sa pagnanakaw arestado. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Huli kam ang pagsasagawa ng modus ng 6 na suspect sa isang malaking mall dito sa Calasiao kung saan natangay ang pitaka ng isang customer at iba pang grocery items noong Pebrero 27. 6 na suspect ang arestado matapos umanong magsagawa ng modus ng pagnanakaw sa loob ng isang mall sa Calasiao, Pangasinan noong Pebrero 27. Sa panayam ng IFM Dagupan, naganap ang nasabing pagnanakaw sa isang kilalang mall sa barangay Ambunao. May incident po tayo ng theft po na nahuli tayo na 6 na katao. At doon sa pagka-imbestiga po natin is lahat po sila ay hindi po taga dito. Kaya po suspected po natin na mga ito ay mga crime syndicate mga ito kasi ang hinabol na kasi yung mga mayayaman. Parang budol-budol po sila. Sa taon po ito is ngayon lang po natin buti na lang po naagapan natin kagad sa tulong ng mga technician din sa mga bawat mall na malalaki po. Ayon sa ulat, nasa pool sa CCTV ang pagkakakuha sa pitaka ng isang biktima na naglalaman ng 5,000 pesos habang ito ay nag-grocery matapos umanong malinlang ng iba pang suspect. Naaresto sa parking area ang isa sa mga suspect ang nabawi ang pitaka pati na rin ang 2 sabon na walang resibo at nagkakahalaga ng 802 pesos. Kalauna, nahuli rin ng mga gwardyang 5 pang suspect. Kinilalang 2 lalaki at 4 na babaeng suspect na pawang mga residente mula sa NCR at kasalukuyan ng nasa kustodiya ng Calasiao Municipal Police Station. Patuloy pa rin ang investigasyon ng kapulisan at pagpoproseso ng kaso laban sa mga suspect. Samantala, nanawagan ng pulisya sa publiko na maging mapagmatsyag sa kanilang mga gamit at i-report agad ang kahina-hinalang kilos sa mga gwardya o otoridad. Kunting ingat lang po, lalo pag may lumapit at maramihan sila, magtaka na kayo kasi karamihan doon mga budol-budol, kinuha lang yung mga atensyon nyo. Then, huwag kayong magdala po ng malaking pera, tapos mga alahas po. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.